And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Salamat. Salamat kasi mas mahal mo yung anak ko kesa sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Labi. I just wanna share my story. And I also wanna flex this person na hindi ko akalaing magbibigay at magpaparanas sa akin ng mga bagay na akala ko imposible ko nang maranasan sa buhay ko. Sa sobrang dami ng pinagdaanan kong mali at masama sa lahat ng mga naging karelasyon ko, para bang nawalan na ako ng pag-asa at tiwala sa mga tao. Naranasan ko na paulit-ulit na saktan at iwan. Gusto kong lumaban. Kaya lang, nandoon ang trauma. Ang hirap tanggalin. Pakiramdam ko, lahat ng taong dadaan sa buhay ko, sasaktan lang ako. Kasi may anak na ako . Hindi na mahirap sa mga tao, naiwan na lang ako. Kasi sino ba naman ako para matagalan nila? I'm a solo parent. Until I met this person. Itago natin siya sa pangalang Happy. Nakilala ko siya in a very unexpected way at sa isang unexpected place. Nagkasama kami sa trabaho. Actually, pagpasok niya, nakikita ko na talaga siya. Yung tipong parang wala lang. Dinadaan-daanan lang namin ang isa't isa. Then one day, nagulat ako kasi dinala siya ng supervisor ko sa module namin. At doon pa siya itinabi sa desk ko. That time, hindi ko alam kung bakit parang ang saya-saya ko kahit hindi naman kami magkakilala. Hanggang sa naging close kami sa paglipas ng mga araw. To the point na parang excited na excited akong pumasok. Tapos parang ang bilis-bilis ng oras kapag kasama ko siya at kapag kausap ko siya. Then one day, nagkayayaan ang circle of friends namin na mag-inom. Since wala namang kaming pasok kinabukasan. So sumama ako. Okay naman ang flow. Masaya buong magdamag. Nakauwi ng safe at okay ang pakiramdam. Pagbalik namin sa trabaho, doon na nag-start ang kakaibang interes
namin sa isa't isa. Mas lalo na kaming naging close sa isa't isa. Palagi na kaming magkasama. To the point na bumabiyahe pa siya para lang maihatid ako sa inuuwian ko. At syempre, dahil lagi kaming magkasama at laging siya ang nakakausap ko, lumalalim ang feelings ko para sa kanya. Pero syempre, hindi naman ako umaasa na parehas kami ng nararamdaman. Dumating nga yung araw na hindi ko na mapigilan. Yung tipong sumabog na ako dahil alam kong malalim na ang nararamdaman ko para sa kanya. Umamin ako. At dun ko nalaman na ganun din pala ang nararamdaman niya para sa akin. Palagi kaming masaya. Although maraming mga tao ang kontra sa relasyon namin, hindi namin inisip yun. Ayaw naming papasukin ang opinyon ng iba sa kung anong meron kami. Sumubok kami. Sumugal kami sa isang bagay na walang kasiguraduhan. Kahit wala pang isang buwan na magkakilala kami. Then June 8, 2023, naging kami ng opisyal. Pinakinggan namin ang bawat kwento ng isa't isa. At dahil doon, mas lalo naming naunawaan ang isa't isa. Mas lalo pang minahal ang isa't isa. Sa loob ng 5 buwan na magkarelasyon kami, wala akong maramdaman kundi pagmamahal. Pagmamahal na walang kapantay. Ginagawa niya akong prinsesa. Pinaparamdam niya sa akin ang bagay na akala ko hindi ko mararanasan ulit. Yung mga bagay na pinapangarap ko lang na maramdaman noon, ibinibigay niya ngayon. Ito yung mga bagay na hindi ko inaasahan na darating sa buhay ko. Hindi ko akalaing may tao palang gagawa sa akin ito. Kaya para sa taong mahal ko, Happy, love, alam kong naririnig mo to. Salamat sa pagmamahal mo, ah. Salamat sa pagmamahal mo sa amin ng anak ko. Salamat sa pagtanggap at pag-aalaga. Salamat sa pag-aasikaso. Salamat sa walang sawang pangunawa. Alam ko walang kasiguraduhan ng mga bagay na nangyayari ngayon. Pero isa lang ang sigurado ko. Pipiliin kita sa araw-araw. Palagi kitang hihilingin kahit nasa akin ka na. Salamat sa pagpaparamdam ng mga bagay na sinasabi mong deserve ko sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. Salamat sa pagyakap sa mga flaw at imperfection ko. Salamat dahil mas mahal mo ang anak ko kaysa sa akin. Mahal na mahal kita. Happy. Ikaw lang at wala nang iba. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Labi. At ito, ang aking secret file.